Hello everyone, I am Ma'am Kath and welcome to my YouTube channel. Pag-aralan naman natin ngayon ang iba't ibang properties of operations on integers. Umpisahan natin sa closure property. Pag sinabing closure property, kapag daw ba ikaw ay nag-a-add, nagsusubtract, multiply, and divide ng integers, ang kinakalabasang sagot ba ay integer pa rin? Kung oo, closure property ang pinapakita nito. So let us start with addition. Kapag addition, halimbawa, 2 plus 3. Ang sagot ba? Integer pa rin. So 2 plus 3 is 5. Yes. At sa lahat ng itatry mong addition ng integers, palaging integer ang lumalabas. So ibig sabihin, ang addition, kakikitaan mo yan ng closure property. Subtraction naman. Subtraction, halimbawa, 2 minus 3. Ang 2 minus 3 ba ay integer pa rin ang kalalabasan? So, 2 minus 3 is negative 1. Tama? So, kung yes, ibig sabihin, closure property ang pinapakita nito. Next, multiplication. Ang multiplication naman, 2 times 3. No? So, 2 times 3 is 6. Ang 6 ay integer. So, ibig sabihin, pasok pa din dyan yung closure property. Next, division naman tayo. So, sa same na numbers or integers na ginamit natin, 2 divided by 3, ang sagot ba dyan ay integer pa rin? No? Hindi po. So, kung ito ay hindi integer, pag sinolve mo yan, 0.6 yan. Repeating, no? So, ibig sabihin, kung 0.6, hindi yan integer, decimal na yan. So, ibig sabihin, ang division ay hindi mo kakikitaan ng closure property sa lahat ng pagkakataon. Okay? Hindi sa lahat ng pagkakataon. Okay, next tayo. Commutative property. Ang commutative property naman, ang gusto niya lang ipakita, kapag binago mo raw yung pwesto ng mga integers na sinosolve mo, yun pa rin ba yung kalalabas ng sagot? Kung oo, commutative property yun. Pakita natin ha. So, 2 plus 3 is equal to 3 plus 2. Yan. Equal nga ba yan? Kung oo, try natin. So, baguhin natin ang pwesto. So, 2 plus 3 is 5. Binago natin ang pwesto. Yung 2 plus 3 naging 3 plus 2. 5 pa rin naman. Tama? So, ibig sabihin, ito ay isang halimbawa ng commutative property. At yan ay makikita mo sa addition. No? Kapano naman kung multiplication? So, 3 times 2. Tapos, baliktarin mo. 2 times 3. Yan. Binaliktad mo na yung pwesto. Times mo na ngayon. 3 times 2 is 6. 2 times 3 is 6. Same pa din ang kinalabasang sagot. In short, kapag tayo nagmumultiply ng integers, meron ding commutative property. Okay? Paano naman kung subtraction? Okay? Try natin. 1 minus 2, tsaka 2 minus 1. Okay, so 1 minus 2, negative 1. Binaliktad mo, 2 minus 1, 1 na ngayon. Hindi na sila parehas ng sagot, tama? So in short, kapag subtraction, hindi mo yan kakikitaan ng commutative property. Ganon din sa division. Okay po? Next tayo, associative property. Kapag associative property na naman, ang palatandaan mo lang dyan, groupings or yung grouping symbols. Halimbawa, 1 plus 2 plus 3. Tapos, same pa rin. 1 plus 2 plus 3. Ngayon, ang magkagrupo, o pasok sa grouping symbol natin, 1 and 2. Baguhin natin. Sa kabila, yung gawin naman natin 2 and 3. Paano kung ganyan? Kapag ganyan, tignan natin kung parehas pa rin ba yung sagot. So, 1 plus 2, unahin mo yung nasa loob ng grouping symbol. So, ito 3 plus 3. 1 plus 2, 3. Tapos, ito kinopya mo lang. Okay? Equals. So, 1, kopyahin ko lang. And then yung sagot na 2 plus 3 ay 5. Next. So, 3 plus 3 is 6. 1 plus 5 is 6. Okay? So, parehas lang kinalabas ang sagot. Tama? So, ibig sabihin, ang addition, kahit baguhin mo yung groupings, hindi nagbabago yung sagot. Associative property ang tawag doon. Okay? Next, let us try in multiplication. 2
times 3 times 1 is equal to 2 times yung 3 times 1. Yan. So, try natin. Unahin natin yung nasa loob ng grouping symbol. Times po yan, ha? Yan. Yan, bilugin natin. So, 2 times 3, ito muna nasa loob, 6 times 1 equals 2 times 3 times 1, 3. Tama? And then 6 times 1 is 6. 2 times 3 is 6. Walang nagbago. Same pa rin ang sagot. Tama? Associative property ang pinapakita nun. Binago mo yung groupings, 2 and 3 yung una magkagrupo, ginawa mong 3 and 1, walang nagbago. Same pa rin ang sagot. So, associative property yun. Next naman tayo, distributive property. So, from the word distribute, root word niya, distribute. So, halimbawa, 3 times 1 plus 2. Para makuha natin yung sagot dito, mag-distribute tayo. So, ito, 3 times 1. So, 3 times 1. Susunod, next, 3 times 2. Copy muna natin yung symbol na plus. And then, 3 times 2. Yan yung tinatawag nating distributive property. Okay? Another, negative 2. I-distribute natin yan sa loob ng 1 plus 8. Paano? So, ito, negative 2 times 1, magiging negative 2 times 1. Yan yung distributive property. Plus, ito naman, dito mo siya i-distribute sa pangalawang integer. So, negative 2 times 8. Yan. May mga parentheses, tama? Pero huwag mong itutulad siya sa associative. Magkaiba sila ng associative. Sa associative, binabago mo lang yung mga magkakagrupo. Sa distributive, kina-times mo sa loob ng grouping symbol yung nasa labas. Okay? Next, identity property tayo. Ang identity property naman, sa addition, halimbawa, 3. Ano yung dapat kong i-add sa 3 para ang kalalabasan? 3 pa din. 0. Tama? Ang tawag dito sa property na pinapakita nito ay identity property. Kahit anong number na i-add mo or integer na i-add mo sa 0, ay, ang kalalabasan ay yung number itself. Another. So, negative 1 plus 0. Negative 1 plus 0 is still negative 1. Kasi kahit kanino mo i-add yung 0, yung number na pinang-add mo ang kalalabasang sagot. Okay po? So, merong identity property pagdating sa addition. What about in multiplication? Meron din. Try natin. So, 4 times. Kanino mo pwedeng i-times ang 4 para ang kalalabasan ay 4 pa din? That is 1. Tama? Kasi 4 times 1 is 4. Next, kanino mo ita-times ang negative 2 para ang kalalabasan ay negative 2 pa din? Okay? Yan ay kay 1 pa rin. So, negative 2 times 1 is negative 2. So, anong tawag natin kay 0 at 1? Tawag natin dyan identity element. So, ang 0, identity element ng addition. At ang 1 naman ay identity element ng multiplication. Next, inverse property. Inverse property. So, halimbawa, 3 plus, kanino mo pwedeng i-add si 3 para ang kalalabasan ay 0? Sa opposite niya. Ano ba ang opposite ng 3? That is negative 3. So, 3 plus negative 3, the answer is 0. Another, negative 2. Negative 2. Kanino mo pwedeng i-add si negative 2 para ang kalalabasan ay 0 pa din? So, the answer is positive 2. Kasi ang inverse ng negative 2 ay positive 2. Ito yung tinatawag nating inverse property naman ngayon. No? So, meron din yan sa multiplication. Next, 2. Kanino mo pwedeng i-times si 2 para ang kalalabasan ay 1? If you still remember, reciprocal, yun yung gagamitin natin. So, anong reciprocal ng 2? 1/2. Bakit? Kasi ang 2 may denominator yan na 1 sa ilalim. Baliktarin mo lang. So, 2
Ito, 2 times 2 times 1 is 2. 1 times 2 is 2. So, 2 divided by 2, the answer is 1. So, ito yung tinatawag nating inverse property pagdating sa multiplication. Try naman yung negative 4. Anong reciprocal niyan? Baliktarin mo lang. Kung may 1 yan sa ibaba, so ang reciprocal niyan ay negative 1/4. Na kapag tinimes natin, ang kalalabasan ay 1. So, yun yung tinatawag nating inverse property. Yan. So, paglabu-labuhin na natin yung mga napag-aralan nating properties and let us try to identify ano yung pinapakitang properties ng mga equations na to. Number 1. So, negative 9 plus 0 is negative 9. Anong property kaya yun? Nag-add ka ng isang number, negative 9 pa rin yung kinalabasang sagot. Okay? We call it identity property. Specifically ng addition. Next tayo. 6, tapos may grouping symbol tayo na 2 minus 1. 6 times the quantity 2 minus 1. So, kinalabasan daw, 6 times 2, tapos 6 times 1. Okay, so that example is showing distributive property. Okay? Next tayo, kulang ng symbol dito. Meron yan, open parenthesis. Negative 9 plus negative 7 is equal to negative 7 plus negative 9. Ano napansin ninyo? Di ba nagbago lang ng pwesto, pinagbaliktad? Okay, so that shows commutative property ng addition. So, commutative property. Next, negative 1 times negative 1/4. Bali, ito kulang to. Yan, negative 4 times negative 1/4. So, ang sagot dyan ay positive 1. Tama? So, kung may positive 1 dyan, ano ang pinapakita niyan? That is inverse property. Yan yung tinatawag natin reciprocal. Yung kanina, reciprocal. So, inverse property of multiplication. Next, number 5. 2 plus 3 plus 4. 2 plus 3 plus 4 pa din. Yun nga lang dito, parenthesis ay ito. Ibig sabihin na magka-groupings ay yung 3 and 4. Dito sa pangalawa, ang magka-grupo na ngayon ay ang 2 and 3. Nagbago ang grupo. So, we call it associative property of addition. Next, number 6. 4 plus negative 4 is equal to 0. That's an example of inverse property of addition. Next, number 7. 5 times 9, 9 times 5. Ano napansin nyo? Nagbaliktad lang. So, that shows commutative property. Commutative property of multiplication. Last, number 8. 3/5 times 5/3. So, equal yan sa 1. Binaliktad lang. Tama? So, in this example, this is inverse property. Yeah. Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel, Project Cath.